The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa gisna kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po, ang sa indong lingkod, mga tugang Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maraming pagkakapon mga kaaksyon, live kitang nadadawag sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi as in 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, sa Facebook page kan Ako Bicol Party List, and siyempre pa, sa mismong Facebook page kang nagsiserbi, nagpapadaba sa mga Bicolano, ang kongresistang may bulawan na puso kan Ako Bicol, Congressman Zaldico. Ayan, maray na pagkahapon sa Satuya Gabus mga ka-aksyon, partner! Maray na pagkahapon, belated happy birthday giraray sa Thank you imong very partner. much sa Ayan. imong partner. Salamat sa imong papitsa kasudma. Ay, ara mo baga partner, kasudma, sinabi ko sa imo sa programa, na gulpi ang mga day nakaabot, alagad nagpaabot. Kaya pig-share ko. Correct. Pero si Aika partner, yaon mo niya na pagkaldaw. Yeah. Ay, magkakaabutan kami ka. Partner, digdi kita na matukar kita ngunya nin issue partner ngunya na pagkahapon kasi kang naka Alam ko na, ano ang pagtukar mo kan, ano, may prangkisa ka. Ikaw ako, partner. Kulurum ka. Oy, sa mga partner, ako ko magpasada na di akong prangkisa, talagang babanggiton mo, kulurum ako. Kaya nga ni, tapag kulurum ka, siyempre, papapundo na. No, Duman kita, partner, permi sa right track. Yes. Tanganing salbado kita, permi, partner. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana sa bilog na Bicol Region, sa bilog na Pilipinas, asin sa inpama na parte kan kinapan. Ayan. Partner, urulay kita bakuna, giraray mo niya na pagkahapon. Ay, dakulunan, bakuna ta. Ang sabi ni Secretary Galvez, 49 million. Ayan. Ang bakuna mo niya na nasa Pilipinas. Oy, partner. Kaya labo-labo na. Aram mo ba ang pinaka-latest mo niyan, sabi ni Presidente Rodrigo Duterte? Ang pagre-require the partner kan employer
bilang rekisito sa pag-apply mo. Ba ma-apply ka ng trabaho, an employer may karapatan na dai ka i-hard kung dai ka bakunado. Sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, legal yan. Actually, sa policy bagakan sa rong employer kung ikaamo, natural ikan malagkan policy kung Correct. Siyempre, nag-hire ka empleyado, bawal digdi ang drug addict. Siyempre, bawal. Bawal digdian, madunong an payo. Bawal Siyempre. digdian, chismoso. Yan, marites, Yan. bawal. Kasi ma-create ka lang nin problema sa Kareribukan. laog kan sa kuyang opisina or kumpanya. Bawal digdian matakaw. Yan. Sa tibaan pati ang mga Bako naman para sa imo maubos. Hmm. Yan. Kaya, yan ang pagsasabi, partner, bilang pagtaon ng proteksyon sa imong negosyo. Takon na no bagaan, gusto mo man na ikakaray mo na day mo pwedeng ipa-open Correct. Ikaw bagantag sa diri kang kumpanya. Yan mga tugang, sabi kan sa tuyang presidente, legal yan. Pero ang kagayonan mo niyan, tadakul nan bakuna and sana tabi labo-labo na. Yan. Hanggang Disyembre, tangarik mag-Christmas lamang kita partner nagulpinan Sabi ba bakunado. kang kadaklan, gusto ko na ngayon Tangaring magpabakuna, next year- wala man ngayang bakuna. Ngunya na yaon na sa mga next year bakuna. medyo buro-builo na lamang. Yan. Ngunya na yaon na partner, gulpi Basta ng ako, bakuna. partner, Dahil ang rason, ang mga kababayan ta na magparareklamo kung Ako nataday ang pa kang patakaran ko sa buhay nababakunahan. ko partner, kung bulan-bulan, Pwede ka pintutugutan na magpabakuna? mapabakuna ako bulan-bulan. Tanganing bulan-bulan man salbado ka. Or kung may bulan-bulan may gustong magpabakuna sa ko, bakunahan ko. Anong bakuna yan, partner? Yan nga nasa kwan. Anong bakuna yan? Anti-COVID. Okay. At least malinaw kita dyan, partner. O, partner, urulay nga ni kita bakuna sa Biyernes, partner. Bubuksan na ang vaccination rollout sa pediatric population kan Albay. Yan, partner, sumay mga edad 14 sagko 17. Ayun, 14 kasagkod, Ah, 17. yan, partner. Ngunyan, para sa dugang na detalye, partner, si pigdadayal ko, partner, kasubago si Parikoy. Ara mo ito, partner, si SDG. Yan. At saka may apot ako, garo may nailing ako sa Facebook, si Gob Award dia. Ayun baga, partner, dahil lang nagpaparataram, pero... Yung bagang pigasabi ko, Yan. si Governor Bitsara, ang ihimplo kan sarong leader na dahil lang ang mga leaderista kaya, ang mga politiko ta mga leader ta, may kanya-kanyang kuyan partner. May mga kanya-kanyang kanya-kanyang style. estilo Yan. sa panggogobyerno. Kung paano mo, partner, ipapaisi sa imong mga namamanwa, anay ka nagtatrabaho. Si Governor Albit Sara, ang style niya, so dahil isa na nagpaparataram. Dahil nagpaparataram, Pero sige ang trabaho. Pero at the back of that, partner, Sige ang gulpi ang gibo. akumplishmento. Ayan. Aram mo, yun nga ni, piga paparapang istorya kan iba dyan, nasabi, dahil man ngayon kinagiginibo si Gob, dyan sinda nasa sala. Correct. Kadakol ang ginibo ni Governor Bitsara. Baka, Dahil partner. lang masyado ni Gob pigpa-Facebook. Dahil na partner pag ato baka sa sarong oras Ay, kulangon kita, anong partner, sarong di ba? oras? Maski pa Mga yan sarong simana. Yan. Kulang pa. Mas maray bagay to, partner, na sabi nga ni bagay ni Gob, kamuna sa Bakong araw nangyayari, kan let iba the people dyan, speak. bakon arong kan iba dyan, na su mga ginibuhan kan iba, subago may Piga nadangog ako, na naman piga ako. ako, partner. Pigsasabi sa hinda. Anyan, yan ang dipisil, partner. You are claiming others. Dahil dipisil Uli yan na pala, nasa- dipisil yan na piguutikan Yan, ang tao. oh, Dipisil. yan. Dapat maramang kang taong katotohanan. Yan. Partner, kung yan na magkahapon tanganing mas masabutan ta kung ano ini o partner na manungod digdi sa pediatric vaccination kan Sige, partner. Yan. Mag-istoryan ka mo. Nasa ibang na linya kan telepono si Sir Danny Garcia, ang tagapagtaram ni Albay Governor Al Francis Bichara. Para na pagkahapon tabi SDG. Hello, SDG, para na pagkahapon. Ay, good afternoon. Oh, ayan. May nadadangog akong babaeng nagtatarap. Sabi, Pero hello, harayo, SDG. Madami siya nahulog sa ano ko tao. Alat, garo, Sir Danny, garo may nadadangog akong babae, Sir Danny. natagaro maluya, partner. Hospital yan sa hospital. Okay. Ayo. Opo. Maray na pagkapon Sige, sa liwat tabi, so, Sir Danny, better kumusta have tabi ang vaccination rollout sa probinsya Canalbay? Ay, dakulong po kitang vaccine nun yan. Dahil problema, diretso. And igwa kita sa Friday. So, sa mga aki naman. Opo. Sa ano ito, 12 years old to 17. Aha. So, 12 partner, dati baga 14 to 17 years old. So, ngunyan palang tabi, kabali na so 12 to 13 years old. 12, 13, hanggang 17 years old po. Opo. So, kumusta tabi, Sir Danny, ang preparasyon kang lokal na gobyerno kang probinsya Canalbay? Sige po, and diretso baga ang pagpabaksin ta. Ngunyan, ining mga sa aki, kaya medyo concentrated kita sa 12 to 17 sa Friday, diyan sa Albay Astrodome po, from 8 a.m. to 4 p.m. Medyo mas masilan po pag sa mga aki. Opo. So grabe talaga ang pag-check. Ang Dr. Buda, they have to bring
their ID, their apod kay ni so birth certificate, and may guardian po dapat sinda. So dapat maaraman kan sa tuyang mga kababayan na dapat mga 12 years old to 17 years old na plano magpabakuna, dapat kaibahanan sa indang magurang or guardian. Yes po. Opo. And, Duman naman tabi, kumbaga- Sir Danny. Sir Danny, duman tabi sa may mga comorbidities. Ano tabi ang kaipuhan na darahon, bitbiton, kan mga mao tabi magpabakuna? Yes po, tama ka Remy and Joshua. Dapat po magpa-kuha sinda clearance sa indang physician, family physician, or doctor na cleared sindang i-vaccinate po. And bago ko lang maaglian, before I forget, bagang ibang piga-vaccine mo niyan, like itong so complete set kan so sa polio, so sa ibang vaccine mo niyan na piga-inject man kan sa tuyang DOH sa mga kaakian. So mga kaakian po na nagpa-vaccine, na nagdadangog sa indo sa magurang, sa mga partidaryos, kung day pa po nakalampas sa 14 days, kung nabakunahan sinda na 7 days, day mo na sila magpabakuna sa Friday. Opo, dapat paingaluan muna sa indang sistema, sa indang hawak. Tanganing Opo. subakuna, kung ano man ang naging epekto sa hawak ninda, ma-identify kung saan halin iso epekto. Tama po, tama po. Opo. Kasi pag nabakunahan kang iba, day ka po pwede bakunahan kipang COVID, no? So pero kung after 14 days na, 15 days na, cleared na sinda, okay na, pwede na sila magpabakuna. Sir Danny, aram ko tabi, ang pangapudan kan sa tuyang lokal na gobyerno, open to everybody, open tabi sa public. So, allowed na tabi ang walk-in. Yes. Pigalaw na baga sa probinsya ang walk-in. Except sa Friday po, it has to be lang hinidang mga 12 years old to 17. Iko-concentrate mo sa mga kaakian sa Friday. Then sa mga masunod naman na aldaw, pwede na naman sa walk-in sa mga all walks of life na all ages. Opo. Sir Danny, pigsasabi tabi kan iba na ining pre-registration, mas nagiging mabagal da tabi ang turnout dahil kay puhan pa magpa-register. So, ngunyan tabi, magkakaigwa man giraray ning pre-registration para sa pediatric population? Ini sa pediatric, dahil ba po, kay po nila magdara ka ito bagang mga na-mention taga sa bago sa birth certificate, so ID, tapos so consent ka na at least so guardian or magurang, na kay baninda na ma-prove na talagang itong kay baninda aki po ninda or talagang sinda po so guardian kay itong aking ito. Opo. So, other than that tabi na plano kan sa tuyang probinsya nagdibuon sa Biyernes, ano pa tabi ang iba pang nakalinyadang aktibidad tabi kang lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay? Well, for now, so pig-irahay itong Linionil na nakabalik na baga sa provincial government. Opo. So, pag hopefully, sabi ni Governor Bichara, hopefully before Christmas po, maaprianta na ang Linionil. Wow. So, Actually, may enjoy giraray kan sa tuyang mga kababayan. Partner, kan primerong termino ni Gob kan sa mga nakalipas na panahon, saro yan ang Linyon Hills sa Sa mga talagang... atraksyon, partner. Oo. Talagang Kaisipan yan dinuduman, kan sa tuyang binibisita. gobernador. Correct. Tama Kaya, ka dahil dyan, nila Joshua. pagparasabihon, partner, na si Gob, dahil pigigibo. Oo, actually nagkaigo ng negative feedback na napabayaan. So, Bako, pigpa para claim lang ugaring. kaya nga ni ito partner ang issue, ang behind kayan, at least ngunyan, yaw nagiraray sa probinsya Kanalbay. Sir Danny Tabi, aside kayan, ano ang plano ka na sa tuyang gobernador? Digdi o sa tuyang Peñaranda Park. Papaabuto na ang Christmas. Ara mo, ang mga kababayan niya to talagang pigaabangan niyan dahil Ay, siyempre, madi ang spirit of Christmas. So, kumusta Tabi, Sir Danny? Nagpupuna actually kung mahiling nila sa Provincial Capitol Building. Igwa na baga po so Yellow Stars na duman sa Christmas, Apo. no? Sa Peñaranda Park, piga po na naman yan para maging mailaw na giraray and maging conducive para sa tuyang mga kababayan na gusto magturukaw-tukaw dyan po sa tuyang park. Partner. And siya na, ngunya na Disyembre Itong Linyon Hill, Joshua, pagbukas kay ito, Joshua, igwa naman kita bagong tambahin tabit pa rin. Ayan. Ayan. At saka, So may mga tindahan na duman na mag-serve ng food and drinks. Ayan! Sa taas kantin Ara mo Linyon Hill. baga So it tabi, would Sir be- Danny, ang sa tuyang mga kababayan, or kita mismo? Ako pigiling ko, partner. Kaya ka dapat mabakudahan ka na. Natakot Tangaring na. pag nag-agda sigub na medyo magtiripon-tipon man kita ngunya na Disyembre, makatinder Ayo ka. ka, aram ko requirements Bakuna ka. yan. Iyo. Aram mo pigalat ko lang maging okay kita ngunyan kan sa tuyang hawak, maging ready kita physically. Kasi mentally ready na talaga ako. So, gariba na naman ang piga type ni Lir. Anyway, tabi SDG, baka tabi igwa kaning pangapudan sa satuyang mga kababayan. Go ahead, tabi.
Well, okay. Pangapunan ni Governor Pizzara, gusto niyang paabuton sa tuwing mga kababayan sa Digdi sa Albay na number one po sa salud ang rating mga Albayano is makaligay po kita sa COVID. So, please, sabi nga ni Gov, magpabakuna na po kita. So, mga day pa po na bakunan, pareho ni Remy, magpabakuna na tabi. Nasi-single out na naman kita tulo sa di. Para mo, Rem, sa totoo lang, dakol kaming kamipit na Ragov na day nagpabakuna, Rem, and nagpanaw sin databi. Actually, SDJ, si partner Remy kaya, may pigalat ining bakuna eh. Alo yun makabot. So important pa ano ito? Yan. Alin sa ibang bansa. Kamo, ara mo, partner. Saro lang ani ringgilya, pero grabe ang kuan. Grabe ang so ano po yan? Ang apod kayan. Tudok, ano? Dahil grabe. Ano apod gan SDJ? Ang hiringgilya, saro lang. Pero gulpi ang bulong na iluluwas. Grabing efficacy. Yan! Ito mo, okay lang. Panahon nindungon yan, tabi SDG and partner. Salamat, tabi SDG. Sa sayo mo, tabi Oy, panahon salamat sin po, oras salamat mabuhay po. ka, tabi. Yeah, Asinan sa tabi. tuyang gobernador. Yes po, salamat po. Ali po sa opisina ni Governor Pizzara. Salamat and more power po sa programa ninyo, Tabi. Ayan, partner. Sa Samuyang Pagbabalik, nawalat na pamilya kan 5 persona na binadilgadan sa Milaor. Yun yung sumasakir partner. Aha. Kinumusta asin hinatudan tabang kan Action Co Center and Ako Bicol Party List. Asin babayi sa daraga na may problema sa salud, nagraniman digdi sa Action Co Center, gabos yan sa pagbabalik kang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan.
huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Boom. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamatunan po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaman po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamatunan po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanong kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamatunan po. Salamatunan po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi!
aktibidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Ora mismo. Partner! Bukan ako. Somebody is thinking about you. Okay na ka na? Okay ka na? So mga kakapi-kapi ko, baka bigalat na ako eh. Ayan, pwede, partner. Partner, ngunyan na pagkahapon, istorya kita, partner, manungo duman sa brutal na pangyayari duman sa Milaor, Camarines Sur. Baka turo tristing pangyayari na medyo bako talagang maray na pangyayari. Bako, gibunin sarong may tultul na pag-iisip, partner. Kan Biyernes, partner, dakulang bareta iyan na nangyari, partner, sa pangbabadil, gadan, duman sa biktima na 5 miyembros kan pamilya De Leon. Sa Milaor, Camarines Sur. Kaya partner, mantang nagahalat ni Justisya ang pamilya, hulit nakadulag pa asa sa ngunyan, pigaan na pakan pulisya na partidaryos suspect. man lang pala ninda sususpek, ano? Urulay partner sa problema sa daga, right of way. Yung bagang pigasabi ko, na ang daga partner di pisil, right of way, makalaog sa nakidiit sa lilig, delikado Grabe maray. partner, lalo na kung aluyo na yan ang pigpo-problema, pero sabi kaya ni partner baga, dapat pigpapadalagan man giraray kung ano ang tama. Kasi daga man sana yan eh. Pero sabi nga ni baga, dai takapot ang pag-iisip ka ba? Kaya partner, kinumusta kan Action Co Center ang pamilya De Leon, nagpaabot man nin pakikidumamay asin naghatod nin pinansyal na asistensya kabali partner ang Ako Bicol Party List. Sige. Kaya partner, dalanon ta ang istorya ni Aika Ferry. Nababalot ng lungkot at bighati ang kapilyang ito sa Milaor, Camarines Sur. Dito kasi nakaburol ang mga labi ng 5 miyembro ng pamilya De Leon. Biyernes noong nakaraang linggo nang mangyari ang karumal-dumal na krimen sa Tarusanan, Milaor, Camarines Sur, kung saan pinagbabaril ang mga biktima. Sospek ang mismong kamag-anak ng mga ito na si Arthur De Leon. Dalawa sa mga anak ni Nanay Luz Viminda ang binawian ng buhay. Sariwa pa sa kanyang memorya kung paano siya iniligtas ng kanyang anak sa bingit ng kamatayan. So nag-gibo kay niyo sa pamilya ko. Sana makonsensya ka. Mga aki. Aki-aki, pagka mga aki, pigbaradil mo na. Hindi ka nakukonsensya, makang aki. Isa sa mga namatay ang tatay ni Lorna. Hiling niya na mabigyan agad sila ng hustisya, kaya nananawagan na siya ng tulong mula kay Presidente Duterte. Nakikiusap po kami buong pamilya. Kami po ay hindi pa nakaka-recover sa unang nangyari sa amin doon sa kapatid ko na unang binaril na magwa 1 year pa lang ngayong December 26. Ito na naman po at 5 yung sumunod at masaklap pa kasi pati yung mga batang paslit dinamay po ng taong ito na parang asong askal na kung kumilos na hindi ko po alam kung bakit ganon kalalim yung galit niya na sa ganyang na kung iisipin nga yung maliit na lupang yon pwedeng pag-usapan or kung may pera baga pwedeng bayaran na lang, hindi po nila ginawa iyon kasi ang gusto nila dahas. Nitong Lunes at Martes, sinadya ng Action Co Center ang Milaor, Camarines Sur para ipaabot ang pakikiramay sa pamilya, kaunting tulong pinansyal at sariwang bulaklak. Nakausap rin ng Action Co Center team ang isa sa miyembro ng pamilya at nangako ng patuloy na tulong sa pamilya. Hiling ng Action Co Center team na mahuli na ang sospek sa krimen, nang sa gayon na makamit na ng pamilya ang hustisya. Ayan partner. Ay, Daga ang pinuunan. grabe partner. Imagine mo, day na dapat ko na dinamay sa mga
Saraday na aki. Wala man Kasi itong ano man ang pagkaaram. kalaban-laban ka to, partner. Saka kung tungkol sa daga na day sinda nagkauro yun, so mga aki, day man itong Dahil pagkaaram man. sa Kaya transaksyon kaya sa yan daga. baga sabi baga partner kan miyembro kan pamilya garo nga ayam na Sobra pa. basta mo sa nang Sobra. ngayang Bako lang ayam, partner. Ako pigiling ko, ito medyo kuhan pa nga sa pagka-describe niya. Demonyo na nag-anyong ayam. yan. Makulog partner sa buhat, Nag-anyong syempre tao magurang pala. baga kita partner. Ano, Nag-anyong garo pigugumusan sa kung daghan asin puso na aron kahit ang pangyayari. Pero hagad na Brutal. partner, hagad Brutal ta na na krimen. matauhan ni justisya ang pamilya Brutal na na bayaan. krimen, brutal na paggadan ang ginibo dahil lang sa isyu sa daga. Partner. Kaya yun partner, sana sa madaling panahon, siya mismo, sumuko siya partner, itong suspect, day niya parang day siya mangiturog partner na arugato ang pangyayari. Kasi grabe. So mismong dinuman iyang kan Action Co Center and ako Bicol Party List partner an Kita mismo, lugar, digdi kan partner, pamilya, para nagpapaabot kita makapagpaabot lamang ning dumamay, pakikidumamay partner nagpaabot sa pamilya. ning diit na asistensya si Congressman Saldico ang Action Co Center sa kang ako Bicol Party List para makabawas-bawas duman sa mga Isipon, gastuson, o yugon mo ang 5 sarabay partner. Para ngunyan partner, Lolo sa mga makuapo. mamundo Kansarong talaga taon pa partner lang aron kay na ginadan pangyayari. so tugang ka itong Dahil pa sinda partner nakaka-recover ngunyan iyon na naman arog na naman sa pangyayari. Kaya hagad mi na sa tulos na panahon matauan ka mo ni justisya. Partner ngunyan na pagkahapon naman, yaon digdi o bisita ta ngunyan na pagkahapon si Nanay Maria Ana Oliva. Maray na pagkahapon tabi nanay. Medyo natulala si nanay. Nadala niya partner sa istorya. Maray na hapon manay. Mandang hapon. Oh, taga sain ka po. Taga Daraga po. Sain sa Daraga. Sagpon Daraga po. Daraga. Opo. Ano po nanay ang rason kung yaong katabi digdi sa Tabang Ora mismo? Hihingi po ako ng tulong para po akong operahan kasi po Ikaw ang may karamdaman, ikaw ang may sakit. Ano po sakit niyo po? breast cancer po. Ay, May nako. breast cancer. Ano po sabi kang doktor, anong stage na po nanay? Stage 3 na daw po. Stage 3. Kasuarin po yan na findings. Kahapon ko lang nalaman po. Na may cancer ka? Hindi, na stage Stage 3. 3 Dati po stage 2 pa lang nung August 18 kasi dapat po operahan na po ako nung August 18. Pinauwi ako para tatawagan na lang daw po. Hanggang naglala na. So, pwedeng binabasol mo tabi ita Dahil kay napudan. Dahil yan partner sa kwan. So pagpararo lockdown baga sa COVID. Kaya mapagalon mo yan partner ang pagpa-hospital ta. Minsan naapektaran araw ka naga-lockdown ngayon. So kwan dahil pwede. Ilan mo partner stage 2 pa sana ngunyan stage 3 na. Nalaman may ko kahapon. pamilya ka po? Opo. Manay, pira po anaki mo? 2. Mga pira naman po ang edad? 15 at saka 14. Uy, mga bata pa. Si Mr. po, kumusta? Nandito po, Anong kasama trabaho? ko ngayon. Anong trabaho Wala ni po, Mr.? sa bukid lang po, O sa di bulod anong lang po. pagkabuhay nindo po? Anong pagbuhay mo? Nagaturotinda po ako. Anong pigatinda mo po? Yung mga sari-sari man, Para nagautang po linding, makasurvive. Kumusta man po? Piraman ang pigkikita mo sa oral daw na pagturutinda? Wala pa man 1,000. Ano kasi may Tapos inutangan pa sa puhunan. Opo, kasi linding po yung pabalik-balik lang. Opo. O kumusta yan na pigkikita mo maghapon? Nakakasapat ba yan sa pangangailangan nyo? Hindi, wala. Kaya hindi, wala man nagabantay ko nandito kami. Gapagamot, siyempre, sama-sama po. Nailing ko kay nanay, positibo pag girara yan, daw may pigmamati, pauro smile. Sain ka po nanay naguhugot nin lakas? Sa pamilya ko po. At saka, at least love na love ka ni Mr. mo niya. Ano po ito? Nagkukulog po? Nagkukulog na siya. Nagkukulog. Kaya kailangan po, na siya, ikikimo daw po. Hindi mo na operahan, ikikimo muna kasi tinubuan naman ako ng bukol sa kilikili. Opo, iyan na pagtubo ki bukol dahil na din iyan dyan sa ano. Opo, nag-ano na daw po. So ngunyan po nanay, yaong ka po digdi, ano po ang kaipuhan mo? Tanganing matabangan mi tabi ka. Hihingi po ako ng tabang para makapa-CT scan po ako. Lahat po ng mga sa akon, inano kahapon. Ano po ito, CT scan? Mga laboratory ko po lahat. At ano pa ba yun?
ultrasound, tangan ang mailing dami kung po. ano na ang... Hindi ko pa nga na ano yun. Opo. Okay, tamang-tama partner. So nasabi ni Manay yung kanyang kahilingan. Ikaw Manay ay hindi parang ang asawa mo Bicolano. Opo. Ikaw taga saan ka talaga? Ano po, Masbate pero naglaki ako. Bicolano namang giraray. Bulacan, Masbate. lumaki siyang Bulacan. Oo, Sa Masbate. Bulacan. Pero nakakakuan siya, nakakabanggit siyang garo may Masbating tono. Oo, so Kaya takang magsurumaton kita. Amo. So, napakinggan po ni Congressman Saldico ng Ako Bicol yung pangangailangan mo. Opo. Kaya yaon digdi si Manay Congresswoman, LB. Doktora LB Sidenyo. Oo. Napapansin mo, partner, si Doktora. An ikaw niya, partner sa iyang bado o... Yung nga ni. Ano, pasadya o talagang na-timing sa nanailing mo dyan sa ukay-ukay? Nagiyan sa gilid-gilid. Ano? Nagiyan lang Ay, sa so gilid. Nagiyan sa gilid-gilid. Ayaw, sa mikrofon pala. Motin- O Manay talaga LB. na- Trendsetter na si talaga si Madam LB. Nadagog ta po Manay LB so pangangaipo ni Maria Ana Oliva kan daraga. Ano po ang aksyon ta dyan? Actually, nanay, inapadang ko na po kayo ni si Kong Saldi. Sabi niya po, so ano man na yaon sa BRT na pwedeng sagutin mo, sasagutin mo po. Oho, so dahil kang kahadita nanay, gabus tabi na available sa BRTTH, sagot na ni Congressman Saldico. Ini pong CT scan nanay, 6,000. Sagot mo na po ini. 6,000 CT scan. Pati po ini ultrasound and laboratories. Sagot mo na din po, 4,475. So 4,000 plus 6,000 plus 10,000 10,000 plus. 10,475. Pero po nanay, yung contrast po, sad to say, wala po kitang available sa BRT. Kinaurong ko na po sa kasi sabi ni Kong, kaurunon da sa CT scan kung may available ita, okay, alam po, wala talaga kitang magiginibo. Mabakal po kitang contrast. Ayan, so mabakal Sagot kita, man sagot giraray. man giraray. Sa DSWD i-refer ini kung di pa ka muna kahagad sa DSWD ba? Tabi press. Tabangan man So giraray. tatabangan man giraray sa Contrast pagitang po ang DSWD. kaipuhan. Iyo po, nanay. Pero po, isettle talang una para may schedule. Iyo po. Okay? So ayos na yan Manay. So ayos na nanay, ansay mong pagpap-ultrasound. Ano pa ini? CT scan, laboratory. CT scan, laboratory, day ka ng problema. Sagot na yan ni Congressman Saldi ka na Itong saro na contrast Ito na po kasi, pagsasabi. yung request niya kasi, CT scan with contrast. Day available Yung sa contrast bang BR. wala sa atin? Wala po sa BR. Pero ginagawan po namin ng paraan na sana makabakal kami i-contrast doon sa BRT. I-charge sa kuya, i-charge sa MAIP. Ayun. Pero kung hindi man nanay, ito po, dadaraw to sa DSWD ha. Ayan. So, ibig sabihin nanay, dahil ka pa din napoproblemahon, talalakawo ni Ate LB sa DSWD. Okay. Ang karahayan digdi Manay dahil kabilin-bilinan ni Congressman Saldico na ang mga lumalapit dito talagang alalayan. Kaya yaon si Manay ABC din nyo. Yan. Salamat. So, ibig sabihin, tabi nanay, ang kaypuan mo lang gibuhon, ipresentar mo ang sa diri mo duman, tanganing mag-ibo ang gabos na procedure, tanganing And kung magrahay ano ka pa na. ang kulang dyan, ranihon mo lang po si Manay LB duman sa may Malasakit Center. Yes, Siya ang bahala sa imo. May si Manay LB Malasakit. Tatinugo na yan ni Congressman Salde na dahil nanggad ka mo pagpabayaan. Pabayaan. And baliban dyan Manay. Salamat po. Dahil dahil ka mo nakanap buhay sa bulod mo niyan si Ago mo, may pinadara pa si Congressman Saldi. Ayan. Ayan. Ay, ka-ferry! Ayan. Pasok! Ayan, Manay. Na ibang kiyat-kiyat sa imo na ika. Sabi na ika. Garo na ibig sabihin nito, partner. Oo. Ah. Ano ibig sabihin kay to? Dahil sa inabot ka sudma. Kaya, ngunyan, bala ka na. Oo. Nanay tabi, uya na sa imong pagkabuhay, tapos sa imong procedure sa imo, CT scan, ultrasound, and so on. Ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi ka na Ako Bicol? Salamat po sa Ako Bicol kay ano po yung pagpa-opera ko at saka salamat talaga. Yan partner. Salamat, simpleng salamat partner, labian sa iyang kaugmahan. Actually, wala man ang tataramon kay na salamat partner sarong Conquers tataramon. all. Gabos na yan, partner. Yaw na dyan, Yaw gabos. na dyan. Compose na yan. Kan gabos, partner, na sa iyang kaugmahan, pag-asa, sin pasasalamat. Yan. Partner, sa sakuyang pagwelta mga ka-aksyon, may manggagana ning tablet, may maklaiming tablet, may manggagana man ning 1,000 pesos sa pagbabalik yan. Kang tabang, Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap.
Batas para sa aming kababayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, makan na mahiling na kamo kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar na matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa
dulod mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaong mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Bakong kigig ora mismo si Presi. Kigig ora mismo. Basta kita mga tugang. Nakariparo ako, kasud duman sa iskripura ako dumaning nagbabalik ka. Ngunyan ika. Ngunyan igwaki Outro nagbabalik partner, ako. outro. Nagbabalik! Kaya. Yan. Mga tugang niya na pagkahapon, kaibahan tago niyan ang maswerteng tablet Oy, winner. present na si Aimee Cantaplacon. Ay, maray na pagkahapon tabi sa imo, Aimee Cantaplacon, Kamalig Chel Yabore, Conch Navarro, Rose Garcia, Udonio Ascanio, Conch, maray na pagkahapon tabi Ronelyn Liok, Austria, Jessica Nabarrosa, ayan, Ray Crip Garcia, Marife Persia. Ayan. Hello, tabi sa Indo Gabos. Kaibahan tago niya na pagkahapon si Kyle Olivario ang sa tuyang tablet winner ka nakagi niya tong episode. Congratulations, Kyle! Kumusta ka? Okay man po. Ay, masiram na hapon sa imo. Pirang taong ka na, Kyle? 12 po. 12. May girlfriend na. Wala po. Grabe ka talaga. Arog na kayan? Okay. Ayan. Dahil ako pinailing sa camera duman eh. Napot ko eh. Arog na kayan, Kyle? Okay. Okay na da. Okay, man. Ano ang rason kung nagpaarog ka kayan? Sa pagtubod mo nataan sa rong lalaking... Ay, di mo na pag-aramon. Basta importante, arog na ka. May explanation ba kaya ng doktor? Tanganing da, mas lalo kang dumakula, maging healthy ka. Mas na ka. Iba na naman kayo naglawag sa isip mo. Ikaw talaga, partner. Iba ka. Nagulok si Kyle. Ay, saan ka nag-eskwela, Kyle? Sa Ginubatan po. Saan sa Ginubatan? Ay, ranin mo ang mikropono. Kusog-kusugan mo busi sa in? Po. Saan sa Ginubatan? Sa elementary po. Trabisia. Uy, may bidbid ako naman na taga-Trabisia, si Mickey D. Bidbid mo ito? Po. So, nagkakanta, rapper. Lip top. Si Kia Mike. Yan, Kia Mike. Aki pa ako, kunya na ito. Idol mi na talaga ito. Para kanta na. Ika-idol mo din siya. Tataw ka magkanta. Rap. Baile. Yo, baile. Sige daw. Sampol. Babaan na digdan mikropono mo. Yan, may mga talent ang nagkiklaim kang tablet mo na. May talent. Aber daw. Okay. May music dyan eh. So, sa malamig. Mas kaya anong music? Malamig. Sa malamig. Aram ito. Sa malamig. Ayun. Igwang sa mainit. Ladies and gentlemen, Kyle Olivario. Yan. Sige. Aussie, yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makadai. Ito mo, Kyle, ito mo. Dahil pa, nagabilo pa. Pangbulo. Bilo pa yan. O, yan na. Ulit! Ano ito? Stop dance? Ano ito? Stop dance? Naghahanap. O, yan. Yan. Kalma lang, kapatid. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na lang. Sa malamig. Sa malamig. Oh, may mga pasirin. Di pisilo na step niyo, partner. May mga pasirin-sirin. Okay na yan, Kyle. Okay na yan, Kyle. Ano ito? Oy, anong grade ka na? Grade? Di pisilo nitong Grade step mo. 7. Anong paborito mong subject? Math po. Math. Okay, partner. May naagyan akong auto dyan. May nakaablaag 4x4. Piraya.
Ano yan? Ano pa? May nalagyan akong auto dyan. May auto, pick up. May nakalag 4x4. Anong gusto mo yung kayo sa mathematics? 4 times 4. 40 po. Nilang math. Paborito mo talaga ang math. Paborito mo talaga ang math. 360 times 10. Grabe naman ito nga ning 4x4. Dahil nga. Hindi mo pa pang 360. Ay, ka talaga. Pero paborito okay. ang math. Kyle, pera ka mo Paborito magturugan. niya, Pera ka mo dahil kitang labot, Lima po. paborito 5? niya. 5. Anong trabaho ni Papa? Driver po. Sa planta. Planta kan Palanog. Palanog. Si mama mo, anong trabaho? Wala man po. Sa balay lang? Umpo. Ayan. Aha. Alright. Alright. Yan. Anong gusto mo maging pagdakula mo, Kyle? Police po. Pulis! Okay. Sa bagay yan, mga gupit mong yan, pang pulis talaga Oo. Ano ang mga Yan! Oh. ano ang mga gusto mong bantayan kung gusto mong maging pulis? Anong mga ilegalidad? Halimbawa lang, kung ikaw maging pulis, halimbawa, nagihan mo kami ni Boss Nico, nagtutupada, anong gigibon mo? Ano po, ulihin. Siyempre. Sigurado ka? Dadakupon mo? Umpo. Na kung itaumisay mo sa mga manok na sumanok sa kasupustahan mo, itaumisay mo, anong gibon mo? Ano po, ibibigay na lang sa, Sa chip. Umpo. Sa chip. Pupulisan! Mauran talaga. Mauran talaga. I-confiscate niya, partner. Ebidensya ito, di ba? Ika talaga. Kyle, Kyle, dako pa lang tanggapin mo. kita, Boss Nico, kung nagtutupada kita. Tanggapin mo itong bago mong tablet, abo mo. Gusto po. Gusto. Okay. Yan. Ano ang pagmati? Nakaput mo na sa imong Brand ginanahan new na tablet. tablet. Online class ko po kasi. Pang-online class. Anong masasabi mo ngunyan sa nagregalo sa imo? Si Congressman Saldico Can Ako Bicol. Anong masasabi mo sa iya? Salamat po sa Action Kong Center, pati po sa Ako Bicol sa tinaw niyo pong tablet. Salamat po. Ayan. Say kayo ba mo pagdigdes? Say kayo ba mo? Si Mama po. Ayaw, kasi Ayaw si Mama. Nagdadalan si Mama mo sa luwas. Anong message mo Shout kay out Mama mo mo? si Mama mo. Ma, salamat po sa pagpunta dito at pagturo po sa akin kung paano mag-comment dito po. Salamat po. Ayan. Si Mama ang nagturo sa iya kung paano siya mag-comment. Okay. Talagang ang mga mama talagang pandiurag partner. So, may nag-receive na kan tablet. Ngunyan May lang. manggagana pa partner ngunya na pagkahapon nin brand new tablet siya si Joseph Magia. Joseph Magia. Congratulations! At sa iyang mensahe partner, Uya. Basa. Sabi niya, digdi ako po si Joseph Magia from Zone 1, Santo Niño, Ocampo, Camarines Sur. Minadulok asin minahagad tabang po sa Indo. Tako po sa rong students na sa diri ko lang ang nagpapaadal. Self-supporting student. Nagpapaadal sa ko. Sa madaling sabi, nagsiselfie. Day ba man ito partner na Dahil selfie? self-supporting baga. Pwede. Ayan. Okay. Poon senior high, hasta ngunya na 4th year na ako. Kadakol-dakol pong pagsubok, alagad dai po ako nawawaranin pag-asa. Sana saro po ako sa matabangan nindo. Nagaklase po ako sa Central Bicol State University of Agriculture sa kursong Bachelor of Agricultural Technology. Grabe ang pagtiyo sa sinsakit po, makapag-sideline sa ngunyan. Kangani nagrani ako asin nagahagad po ako nin tabang. Lalo graduating student po ako, mauwot ko man po na makapagtapos tangaring makapagtabang asin makabalos po sa gabos na nagtabang sa kuya. Salamat pong maray, Diyos mabalos po sa Indo asin mabuhay. Ayun, congratulations. Joseph Magia, congratulations. May maapod po sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na brand new tablet. Sa samuyang pagbabalik, may cash raffle na, dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo. Mahingiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo. pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Tripolias. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Preto Diaz. Salamat po na
nakatabang po sa Muya Digdi, ang party list Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Rito de Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na taumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Partner, pati unta muna sa mga parantabay niya ito nakatutok mo niyan. Rose Garcia, Udonio Ascanio, Concha Navarro, Bert Belhica. Maray na pagkahapon, may nagapot din digdi. Paano po humingi ng tulong pang papagamot po? Sabi ni Conch Navarro. Actually, nga niyo, may reply ako. Kaya minsan, pag nailing nindo mga tugang na nagkikimit-kimi, nagkukuti-kuti kami kan cellphone, pig-replyan. Nagre-reply kami kan mga queries, mga pwede po kahaputan. makahagad tabang po. Sabi ko, magpunta ka digdi sa Action Co Center. Hanapon mo lang ang mga yaon digdi. Yan. So, mahagat tabi ning pangpapagamot, pasiring ka po tabi digdi. Nagkapira na ining Samuyang sinimbag ko. opisina. Nagkapira na ining sinimbag ko. Na mga May nagpadala digdi partner ning taba. kuro-kuro at opinyon. Ayan. Basta na partner, election 2022. Ay, saka na yan. Hello sa imo tabi, Bert Belhica, salamat tabi sa imong kuro-kuro asin opinyon. And sa gabos tabi nakantabay ko niyan, igwa kita ning 3,500 viewers. Ayun. Partner, kunya na pagkahapon, may maswerteng manggagana nin 1,000 pesos ulit ang ngunyan aldaw nin Miyerkules. Sige. Kung ganoon, papasukin na natin ang mahibog na garapon. Yan, Liza Soberano, kantabang ora mismo, partner. May kasabay na chicks. Ayan, dahil iba partner, Alia Luces. Ano, arog lang kayan? Ayan na! Diba? Sitsa na ito, partner, pero ayan. Sa'yo naman ito, Ali, si Binibining Alia. GIP ta, partner. Ayan. Ayan. Permi ko na yan, partner, makakaibahan. Sige. Diba magayon siya? Liza Soberano. Ilihong tadang. Nang relipot so ka mo. Ay, natanag ko ako. Ikapalan. Kunya, si primo mo, magkakaisip na ito mag-agom. Isa na po si Primong Greg. Akiumpa man na yan, partner. 20 anyos si Alia. O, di nasa tamang edad na baga. Habo man ni primo mo mga 30 anyos. Ang gusto niya talaga line of 20s. Okay, ka na bala. Numero 0948 0948 121 1573 1573. Rhea Toledo. Tagasain ang mga Toledo yan. Rhea Toledo. Maray na pagkahapon, day papalan. Excited. Yan. Ayan, nagre-ring na. Hello. Lohe. Gayon talaga ang mukha ni Alia. Naalala ko ang aking kabataan. May boyfriend ka na, ne? May boyfriend ka na? Talagang kaipuan mo, ihapot pa talaga. Iwan na baga. May boyfriend nga. Oh, pira. Ang boyfriend. Saro lang. Unattended. Tawag ka pa, hindi kayo ang pagkakataon. Ay. Kami tabi, nagtatao kami ng abiso sa Indo pagirumdum tabi. So mga nag-entra, naglalao manggana, dapat aktiban sa indong telepono. Atindiran nindoan sa indong cellphone. Yan. Kasi mas ginagriring, dapat simbagon. Tanganing mapa sa indoan, suwerte. Kansaro may nagsimbagan, pinutulang kita eh. Kaya, Say ka de. pagtaramta partner na, ako Bicol. Nailing ko partner sa profile niya. Ano ito? Basta.
Ay, sa mga nagsaselebrar dyan, kang birthdays today. Happy Ay, wala birthday. partner. Ito na, bunot kita Oh, pangalawa. wala. O, ano na, 0951 0951 755 755 0935 Pakaraya nga ni partner, ika na naman talaga is numero 0935 175 175 5001. 5001. Okay. Doon na rin paro ko niya ko garo kibada. Aram mo minsan, ang mata mo minsan iba na pag maliwanag. Mas malinaw ang mata mo sa madiklom. Diyan ka nasa na. Habo ko sa mga madiklom na lugar. Saan ang gusto mo? Nagkikimat-kimat? Gusto ko sa maliwanag. Nagkikimat-kimat? Gusto ko sa maliwanag. Sige. Lights on, lights off. Lights on. What color, what brand? Uy. What color, what brand? Mas ka, no? Daog ka ni Papa Jer. Si Papa Jer, minasimbag kung ano talagang brand. Chocolate or flowers? Natural chocolate. Ano ko man ang flower? Dahil ko man magulay ang flower. Puti. Puti o kayo manggi? Na chocolate? Dahil siya pwedeng sumimbag na kayo manggi, kasi my loves niya, puti. Unattended. Halangkaw o ibaba? Narimatik ang ngunyan. Sa alangkaw siyempre sa ibaba. Papili ako halangkaw o sa ibaba din sa ibaba. Hindi ka talaga, partner. Partner, unattended. Nagring pa. Ayun pala. Hello? Hello, wara. Tatadawa mo na magsimbag. Kwarta na, no? Pag araw ganing panahon, partner, just the time, masira magturog-turog. Kumuha ka na. Pasiguro lang, day mo muna. Sige. Wala? Wala. Sige, pangtulo tabi. Itong panduwa ko ta, si Nida Burgos, taga Malilipot. Okay. Sige. Uni naman ang inibad lamang magsimbag na. Numero. 0906 0906 256 256 7599. 7599. Taga Humapon. Alright, Legazpi Legazpi City. Nomi Mabilin. Nomi Mabilin. Humapon. Nomi. Hello? Maray na pagkahapon. Ay, na pagkapon. Oh! Oy, Noemi, mabilin! Ano lamang? Hapon na dyan sa Humapon? Hapon na hapon, sir. Hapon. sabi ko na. Nagaano katabi ko niya, nanay? Noemi. Nagkukanta. Ay, maray ka pa pagkukanta. Sige daw, sampuli daw kami. Sampul daw tabi. Anong pagkukanta ko dyan? Bluetooth, cellphone. Nag-upload po kamo, sir. Gusto mong sabihin, nakaulang kami? Nakaulang na kami. Nakadisturbo kami? Hindi nga na ako, sir. Nag-upload kamo. Dahil na. Gusto mong sabihin, Manay Naomi, na disturbo mo ika sa pagkukanta mo? Madali kami kauron. Bayaan mi na ka. Dahil man. Magtaram ka sana kung nabumo kami kawaron. Magtaram ka sana tangan yan sa imong kalag mo umayan. Naumayan ang kalag ko. Meron ko sa ng buhos nindong duwa. Aram mo ini kung sa ini nagapun sa Aram mo iba. kung si sa ini. Aram na aram ko. Si Sai. Si Ma'am Remy. Tapos si Si Sai? Si Ma'am Remy. Tapos? Si Mr. Joshua Martinez, Mr. Siram. Kompleto. Ma'am Remy. Sir Joshua, anong pagkakanta-kanta mo? Ano ko taso pagkakanta mo, Subago? Kanta ko taso, Trillit do Aspire. Sige daw. Sample. All through your life. Be by your side. Ano? Tabad maguran. Ay. Dahil managuran, dalugdog sa na ito. Ay ka, may agum ka na, Manay. Naomi, may agum ka na. Igwa na po. Pira. Pira. Tulog ko ta, para nagdulag sa duwa. Nagdulag sa duwa. O di pira man ang nahamanin dong aki. Duwa. Darakula na. Anom na taon sumatwa, buda duwang taon saday. Iyan na duwa sa rosa ng ama. Saro? Okay. So, di, 2 taon na susaday, di nagpaplano naman kamukang pantulo. Dahil naman makakita, bita, legit na. Legit na. Gusto mong sabihin, sinarahan na? Sinara ko na pagahan. Tama ng duwa. May gusto si mister? Bako sa na may igos, grabing igos. Labo-labo! Labo-labo!
Ano na tabi? Nanay, Anong trabaho mo, Manay? Wala man po akong trabaho, nilang ako dito sa arong. Sogo mo? Ayun, taga-trabaho niya. Ha? Nagano? Nag-ali. Anong trabaho ni Ago mo? Wala man. Trabaho kagum ko, nag-drive man, nagsuro sideline. Okay man ang pag-drive sa mo, okay man. Maluya pa ngayon yan to pandemic. Jeep, alis man lang. Pag bako pandemic, maurag. Aha. Marina ko takang dahi pa. Manay Noemi. May boundary na may dalin siya, pangunyan dahi na. Hindi ka magparang problema, Manay Noemi. Tangon niya na aldaw, maski dahi nag-drive si Ago mo. May regalo sa imo. boundary. May regalo sa imo si Congressman Saldico kan Action ko Center ako Bicol Party List si Congressman Pido Pido, Garbin. yan. Ay, so, salamatong tabi. 1,000 pesos. Ohoy! Ohoy! Pira! 1,000 pesos. Yahoo! Sa imo gagamiton ni. Pang bakal po yan kay gatas buda diaper. So iba pang bakal laman na bagas. Ayun. Pwede na Garo makulog ang buot mo ah. Gatas, Bakal diaper, niyan diaper, so iba ngayon, pambakal man ngayon bagas. Makulog ang buot. Bako? Ay, O ano ang masasabi mo ngunyan kay Congressman Pido sa kay Congressman Saldico kan ako Bicol? Dako lang tabing pasalamat sa indo tabing duwa sir. Si Sir Pido Garbin, asin si Congressman ko Saldico. Aha, Kusaldi ko, tama? Oh. O baka mayapot ka pa na. Ay! Mayapot ka. Nanay Noemi! Ano tabi? Nagasan ka gani? Umapon! Umapon! Ano ang gusto mo? Kumusta lamang ang problema dyan sa umapon? Oni po, digdi medyo nagkaka-rebok na kang maabot na pirilian. Yan! Aber! Tawin na daw akong marayo na solusyon tabi dyan. Anoan mo ya mo sa papaabuto na perilian? Subago naman. Gusto kong sabihin ang gusto mo bagong Legazpi. Aha! Bago naman, bagong ligas Nata, pirang taon ang problema dyan sa umapon. Pirang taon na. Grabe na yun ipon pa kang pagkamundag ko. Garo, may gusto kang taramon. Grabe na ngayon ni Sipon niya kang pag... Bako man yan si Alexia, ha? Grabe na talaga. Gusto ko naman talaga mabago. Anong pangapunan mo sa mga taga-Legazpi? Sige, pangapunan mo sa mga taga-Legazpi nagdadarangugo niyan. Anong pagbabaguan mo ya mo? Ang gusto kong pagbabago, so talagang matanos, as in may naiilingan, bako sa nataram. Matindi talaga. Matindi. Ate Noemi. Oy, may maapod sa imo, Manay Noemi, kung paano mo makuha ining 1,000 pesos, ha? Iyo po tabi, sir. Congratulations! Idagos Ayan. mo ang pagkanta mo dyan. Idagos mo na, dahil na kami maulang. Congratulations! Noemi! Mabilin! Sa umapon, Legazpi City! Bye-bye! Bye-bye po! Salamat po! Okay. Matarampak. Anong mechanics para manggana naman sa iba? na partner. Sabi ko na sa imo partner. Anong mechanics para manggana sa iba? Gusto ko naman yan yung may nag-upload partner. At Dahil may nag-text kayo sa imo duman. Ano da? Sabi, who you? So, inot natin napudaan. So, inot natin napudaan. Nailing ko sa bago nag-appear. So, who you? Huyo. Abo mo kami simbagon. Huyo ka din sa Samuya. Mga tugang sa mga mawat magtabi dyan manggana. So, sinimbag ta na gusto magagad, sir, papunta na po kami. Ora mismo. Sige lang tabi. Papunta na sila, Pasirin ka ora mo didi. mismo. Welcome tabi ka mo sa muyang opisina, sa muyang estasyon. Mga tugang, sa mga mawat man tabi, magagading tabang, pasiring lang tabi ka mo digdi. Igwanin mahihigos, asin accommodating na staff na maakomodar tabi sa indo. Sa mga daiman makadigdi, i-like tabi ang sa muyang official Facebook page, ipaabot ang sa indong komento or mensahe ko na takinakaipuhan indo ning tabang. Dahil paglingawan, ibugtak tabi ang sa indong telepono number, asin magtag ning FB friends. Dahil paglingawan, i-share ang sa muyang live episode. Aram ko kaya nag-aapod na ito, napagtanto niya. Yan. Sayang niya. Pinalayog mo ang 1,000 pesos. Duman naman sa mga kababayan taba at may mga problema kamo o sa Webes, ha? May mga problema kamo legal, may mga kaaputan kamo. Lalo na araw kayo, nabaritaan do Subago, itong naging kausakan masakir daga. Baka may mga problema kamo sa daga diyan. Imbis na iagi sa dahas, iapot na lang sa legal. Kung medyo na didipisilan ka mo, dahil na nindo aram ang gibuhon nindo, yaon tabilig di kami. Yan. Matuwang sa indo tanganing maliwanagan, asin maaraman nindoan sa indong karapatan. Kaya so may mga problemang legal dyan, magdigdi lang po sa Action Co Center dahil dinagdagan, pinahiwas po ang tabang kan Action Co Center. Igwa na po ning tabang legal, libreng legal advice, dara po kan sa tuyang mga abogado, Congressman Jill Bungaloan, at saka Attorney Jill Bungalon, asin Attorney Ramiro Torres Jr. Gary partner iyo mananggad. Magdidilang ang hila ko, ha? By the power vested in you. Ayan. At Pero, saka Attorney
Ramiro Bores Ayan, Jr. Ayan. Kasi partner, ang pinakaobheto ni Congressman Saldi, gabos sa mga kababayan niya itong may kahaputan, dahil kumbaga may dakulon ang kariribungan sa indong pag-iisip, nawawaran ka muning pag-asa, Ano, yaw gusto ni mo, Tabang partner, Ora mismo. magdilang ang hila ko? Iyo, partner, siyempre. Okay. Pag nagdilang ang anghel ka, partner, di mas lalong maugma. Ay, mas maray na yan. Bihira yan, partner, na ang Kaysa dila mo, may nalagatik. Mas maray na yan kaysa magdilang demonyo. Oo. Abuko ka yan, partner. Okay. Mga tugang, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramihan tras na Yung magpaaral. mariman, mainit na! Ayan, Oo. sa agaliwat magiribang kita pares na oras sa pares na programa. Kami ang sa indong nakairiba. Daing iba, Remy Araneta Mendones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maray na pagkahapon, Asin, salamat!